Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me, DJ Rakitera, and welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan, bagkos ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng we listen and we don't judge culture. At meron na nga tayong Top Secret sharer sa kabilang linya. Siguro talagang meant to be ni Lord na ngayon ay mapapakinggan natin ang kanyang ibabahagi. Magandang gabi po! Magandang gabi po. Hello ma'am, parang medyo nasa labas ba kayo? Kanina po parang hindi po ganyan yung background ninyo Bali po kasi nainipan po ako dito. Nainitan Medyo ka. Opo, kasi mainit po kahit naka-electric fan. May electric pan kaya pala parang sabi ko may nangyayari sa paligid mo. Ma'am, matitiis mo ba kung papatayin mo ng very light yung electric pan? Kasi baka kami dito sa booth din hanginin na. Ako po, ma'am. Inano ko na po, pinatay ko na. Ayan, hindi naman po ba kayo magkakaroon ng komplikasyon sa kalusugan pag pinatay niyo po yung electric pan? Hindi naman po. Hindi naman po. Salamat mama, pasensya ka na para mas marinig ka po namin ng klaro. Opo, okay lang po yun, okay lang po yun. Sige. Alright, di na ako magpapaligoy-ligoy pa dito ma'am. Tatanungin na kita, ano pong pwede naming itawag sa'yo? Si Malia po, Malia. Malia, tama? Yes po, yes. Okay, so parang mali, tapos ganon. Opo, Okay. mali siya. Okay, mali, Ilan taon na po kayo, Malia? Ako po yung 30 years old po. Single mom. 30 years old. Yes po. May electric pan pa din. Ito po. Sorry na, sobrang rinig na rinig po pupasok talaga Ito po, naririnig niyo pa po. Oo, parang lumakas lalo. Tiisin mo na ng onti, 20 minutes lang to. Ayun, namatay din yung electric pan. Okay, Malia, 30 ka, sang lupalop ka naman galing? Ako po yung tiga-Antipolo po. Antipolo. Okay, di na ako magpapaligoy-ligoy pa dito. Malia, 30, from Antipolo. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po ay handa po ako maging kabit, maging okay lang ang aking mga anak. Handa kang maging kabit, maging Yes okay po. lang ang iyong anak. Tama ba? Yes po, yes po. Pwede bang malaman kung bakit yun yung nasabi mo? Kwentuhan mo naman kami, Bali po kasi may 7 years relationship po ako na partner wait po. lang. Malia. Yes po. Gumalaw na naman ang electric pan niyo. Ay, wala na po ako sa electric fan. Nasaan Ano ka po na? ba? Nasa gilid ka na ba ng ref ninyo? Hindi po, nasa gilid lang po ako ng bahay. Nasa gilid lang ng bahay. May naririnig lang kaming mga ugong dyan. Sige, pero kung kakayanin. Ayan na, ang dami nila! Malia, sorry na. Sobrang daming mga nangyayari sa paligid mo. Hindi kami makapag-concentrate sa boses mo. Baka naman po pwede, Ayan na po, ayan na po. Okay. Ayan. Sige na, kwentuhan mo na kami. Bali po ma'am, may 7 years relationship po ako sa partner ko. Bali po, nagkahiwalay po kami noong March. March lang po, bago lang po. Tapos po, sa sobrang, syempre po, 3 po yung anak po namin. Parang kahit
sobrang sakit na po, sobrang ano na, meron na po siyang bago. Pinagpipilitan ko yung sarili ko na sinasabi ko na lang, gusto ko na lang maging kabit mo, handa ako maging kabit mo. Kasi ayoko pong lumaki yung mga anak namin na hindi kami kompleto. Kumbaga hindi nila nakakasama yung tatay nila. Malia, pwede bang malaman kung ano talaga yung naging punot dulo ng paghihiwalay ninyo nitong partner mo? Bale po kasi, siyempre po, kakagaling ko lang po kasi sa panganganak. Dumadaan po tayo sa postpartum stage. Yes. Nag-iiba po yung mood po natin. Mhm. May time po na siyempre po sa hirap ng buhay may stress ka, sasabayan ng mood mo. Yung partner mo, kumbaga walang emotional intelligence, hindi ka naiintindihan. Dumating sa point na puro away na lang po kami, away, away, araw-araw, away. Hanggang sa siguro po napagod na rin po siya. Ako, siyempre po hangga't kayang magtiis ng babae, magtitiis yan para sa mga anak. Mhm. Yung partner yung partner ko po hindi na siya totally nakatiis. Hanggang sa siguro 1 buwan pa lang kaming wala, ano na, nagkaroon na po siya ng partner, ka-live-in partner po. Mhm. So technically, wala namang naging third party. It's just that hindi ka niya naiintindihan sa panahong kailangan mo ng pangunawa. Yes po, yes po. Mhm. Ta's dumating po nun, siyempre hindi ko rin po matanggap po na ano, na nagkaroon siya ng babae, nagkaroon siya ng partner. Mhm. China-chat ko pa rin po siya, china-chat ko pa rin, kinukulit ko pa rin po siya na kung puwede kahit patago, pasikreto, Mhm. hanggang sa ngayon po kinukulit ko siya na kahit isang saglit lang makita ka namin, makasama ka namin, handa akong maging kabit kahit hindi mo na ako totally gustong makasama or yung para bang hindi niya ako matignan as a partner or magiging asawa, gano'n Mhm. po. Anong reaksyon niya nung sinasabi mo sa kanya yung mga bagay na yun? Sa kanya po ano po, parang yung pakiramdam na nararamdaman mo po kasi yun, eh, na wala na siyang feelings sa'yo pero para siyang napipilitan through, kumbaga parang tawag ng laman, gano'n. So palagay mo, wala nang talagang pagmamahal itong naging partner mo sa iyo. Tapos, pag nandyan ka, pakiramdam mo, tukso ka na lang para sa kanya. Opo. Parang gano'n na lang po. Kasi ewan ko, hindi ko po masabi, eh. Kasi parang may time na siguro para siyang napipilitan na lang para sa mga bata or sa mga tawag ng laman niya. Kasi may pinagsamahan din naman po kami 7 years. Kung tutuusin po sa hirap at ginhawa po magkasama po kami. Mhm. Opo. Tapos may time na okey naman po siya kausap, okey naman siya, parang sweet naman pa po siya sa'kin. Pero may time po na ngayon na parang lumalamig na po. Ayaw niya na, pero pinagpipilitan ko pa rin po yung sarili ko. At handa ka maging kabit talaga para maging kumpleto lang kayo ng pamilya mo. Opo, handang-handa po. Pero kung ang lagi ko pong pinagdadasal ngayon kay Lord na, kumbaga baguhin niya po kaming dalawa at ayusin po yung para sa'min. Kasi hindi naman din po biro na may lalaking mga bata na hindi kumpleto, yung pamilya. Mhm. Nandun pa rin yung pag-asa mo na mabubuo kayo uli. Opo, dumating nga po na iniisip ko, naghahanap na nga lang ako na puwede bang ipagayuma na lang 'yan ulit? Ipagayuma etong partner mo, ex-partner mo. Opo. Di ko lang siguro nakuha. Kasal ba kayo? Hindi po kami kasal. Mhm. Totally kasi yung birth certificate niya kaya hindi kami makapagpakasal ano, ano siya, naka-check sa female. Kaya parang feeling ko parang babae kami parehas. Mhm. And nakatatlo na kayo na anak, tama? O opo, yes po. Pero yung ano namin, yung pang-una namin po is parang ano lang po,
aksidente po. Napilitan siya, bata pa, medyo bata-bata pa po kami. Kumbaga hindi pa po kami sawa sa pagkadalaga at sa pagkabinata. Kumbaga parang napilitan na lang talaga kaming harapin po yung sitwasyon namin. Pero nung nagsisimula kayo dun sa relasyon na yun, alam nyo namang mahal nyo yung isa't isa o para talagang nagkabiglaan o pilitan na lang to? Mahal namin po yung isa't isa kasi pinaglaban po namin yung ano namin, pagmamahalan namin nung time na yun. Kasi isa po akong staff dun sa office nung pinsan niya. Mhm. Tapos pinsan siya nung may-ari. Kumbaga forbidden love yung tawag sa amin kasi hindi puwede po yung gano'n, eh. Tapos Mm. po nagkagusto po siya sa'kin, niligawan niya ako. Mm. Dumating sa time na nahulog din po ako sa kanya. Mm. Tas ayun nga po, may dumating yung time na nabuntis niya po ako ng biglaan. Mhm. Wala naman po kaming choice kaya hinarap na po namin. Mm. Tas dumating po kami halos po dumating ako sa araw-araw na every time na nabubuntis ako pagkapanganak ko, dumadaan po ako sa postpartum stage. Kasi yung anak ko rin po na panganay, na-ospital po siya. 1.5 buwan po kami nasa ospital nung time na yun. Mm. Yun na nga Lahat yung po naiisip ko, Malia, eh. Yung nakatatlong anak kayo, eh. Hindi pa ba siya, kumbaga, sanay o aware doon sa mga pinagdaraanan ng isang babae na kakapanganak lamang o habang nagbubuntis ka? Malia? Malia? Kinuha ka na ba bale ng po electric fan? ba bale po kasi ma'am ang sabi niya sa'kin nung huling breakup namin, etong namin, sawa na daw siya, sa paulit-ulit daw na away daw namin, sa paulit-ulit ko daw pong ugali. Kung tutuusin po, kung ano po yung binigay mo sa'kin, para ka lang nananalamin sa'kin. Kumbaga kung ano yung binigay mong trato sa'kin, gano'n lang din naman po yung itatrato ko sa'yo, 'di ba? Mhm. Tapos po may time po na ayun nga po, hindi niya naiintindihan na may time na nalulungkot ako, sobrang lungkot ko kasi po housewife po ako, Mhm. na nasa bahay lang po ako, na ako lang po yung kasama po ng mga bata, na kumbaga hindi po ako nakakapag-me time kung Mm. tatawagin. At hindi siya nagko-contribute para mapagaan yung workload mo sa loob ng bahay. Opo, kumbaga trabaho mo 'yan, ang lagi niya sa'kin pinapamukha, trabaho mo 'yan, ako ang nagtatrabaho, nagpro-provide ng pera, pagkain, pangangailangan ng bata. Ikaw dito sa bahay lang. Kumbaga kahit pagod na pagod ka na, kumbaga aanuhin niya, lagi niya sa ipapamukha na hanggang diyan ka lang, bahay ka lang. Hindi ka puwedeng umalis, hindi ka puwedeng mag-enjoy. Kaya po may time po siyempre aatakihin ka ng postpartum na Mm. minsan hindi mo na mabibigyan yung sarili mo, nakakalimutan mo na yung sarili mo na, "Worth it pa ba ako? Kumbaga ako pa ba 'to?" Mm. Kaya po minsan napag-aanuhan ko siya, kumbaga nagagalit na ako sa kanya. Mm. And your Yun feelings po, are valid. nagagalit na po ako sa kanya kasi may time na halimbawa gusto ko pong mag-explore, Mhm. extra income, gusto ko mag-aral mag-nails, gusto ko mag-aral mag-lash. Mhm. Ayaw niya, hinaharang niya kasi parang natatapakan yung ego niya sa dapat siya lang yung mag-provide, Mhm. gano'n po. Malia, ang dami mong mga nasabi tungkol din sa asawa mo, no, kung paano kanya nahahadlangan doon sa mga gustong mong mangyari talaga sa buhay mo, kung gusto mo mag-explore at kung ano-ano pa, no. Hindi ba ito puwedeng rason din para hindi mo napayagan yung sarili mo na kumabit dito sa dati mong partner, gayong meron na siyang bagong relationship? Para sa'kin ma'am, siguro gusto ko nalang i-immune yung sarili ko. Parang minsan po nare-realize ko kung tama pa ba 'to o hindi. Minsan naaano ko na, i-go ko pa kasi baka kaya pang may magbago pa. Kaso lang po, may time din na naiisip ko rin na baka hindi na, baka sobra na. Kumbaga naaano ko na yung sarili ko, nakakalimutan ko na yung sarili ko, nakakalimutan ko na yung mga
Nakakalimutan ko na yung mga anak ko. Mhm. Ang hirap po kasi 'pag may batang involved. Kasi hindi na po yung para sa sarili mo minsan yung iisipin mo, eh, Mhm. para sa mga bata na. Mhm. So, anong plano mo ngayon? Ano po, Anong plano mo ngayon? maging kabit pa rin. Maging kabit pa rin ng 2026, gano'n. Maging kabit ng 2026. Mali Fairness, no? Palaban talaga 'to si Malia, Anong plano mo ngayon? Maging kabit pa rin. Laban na laban si ate. Siguro po kasi kailangan lumaban, eh, kasi may Mm. mga anak po kami. Kasi totaling bago pa lang naman po sila. Tapos Mm. ang pinalit niya sa'kin is single mom din. Oh, so anong reaction naman ng pinalit sa'yo nitong ex-partner mo? Siyempre kung nandiyan ka sa paligid-ligid tapos nagchat ka dun sa ex-partner mo, malamang sa malamang nakakaamoy din tong current partner ng ex-partner mo. So, meron bang confrontation na nagaganap? Ano bang chika? Meron po. May nag-confront siya sa'kin pero hindi niya alam na ano, hindi niya alam na nilalandi ko pa yung kanyang asawa. Ang partner pala. Mhm. So, ano sabi niya sa'yo? Ano daw, sa kanya daw papadaanin daw yung sustento. So yung chat mo doon sa ex-partner mo ay tungkol sa sustento. Opo, sa sustento. Tapos sa mga pangangailangan daw ng bata. Wag na daw siya, kasi ayaw na daw ako makausap daw nung lalaki. Pero hindi niya alam, nakakausap ko pa yung lalaki. Hmm. Kumbaga pailalim ka talaga na kumilos, ganon. Opo, kasi, kinakausap din naman po ako nung lalaki. Mhm, mhm. Kumbaga, may time pa na parang yung kinakantsawan pa na siguro namimiss mo. Siguro, namimiss mo lang ako eh. Ganun. Yung parang bang kantsaw-kantsaw na may Mm. halong alam niyo na, yung ganun po. Oo. Nagkita na ba kayo ulit nitong ex-partner mo? Bali nagkita kami nun sa CSWD. DSWD? Hindi, CSWD. Kasi pina-CSWD ko siya that time kasi ayaw niyang magsuporta. Anong ibig sabihin nun? Pwede mo ba kaming i-educate doon sa CSWD? Kasi syempre, ang departamentong alam ko lang ay DSWD, PWD, ganun Para lang. siyang hindi ko siya totally pero sa mga bata po siya. Kumbaga siya ng mga bata. Kasi nagkaroon po ng time na ayaw niya nang ibigay yung mga bata. Iniwan niya dun sa Bicol. SETI Social Welfare and Development Office. Opo. Yun ang tawag doon para sa proteksyon ng senior citizens, poor PWDs, and children in need. Yes po. Nagkaharap po kasi kami nung time na yun kasi gusto ko nang kuhain yung mga bata. Mhm. Tapos ayaw niya ibigay. Di siyempre po, as a mother, ilalaban ko yung mga anak ko kasi yung mga bata pa po, yung mga minor pa. Tapos nung nagkaharap kami, time na siya, inintay niya ako doon sa labas. Ang sabi niya, mag-usap daw kami, kain daw kami. Di ako nakipag-usap naman ako. Pinakain ko pa siya. Wala siyang pera. Pina, pinakain ko pa siya. Tapos nag-usap kami sa kotse. May time pa na gusto niya may mangyari sa amin dun sa kotse. Mhm. Yun yung last. So, naka-success ba siya? Naka-success ba kayo? O Hindi po. Kiss lang. kiss lang? Saan? Sa lips. O, ano naramdaman mo? May galit na gusto. Yung parang bang tawag ng laman lang. Pero pinipigilan mo kasi gusto mo pa rin marespeto ka niya. Kumbaga, yung maibigay bumalik siya ng buong buo sa amin. Ganun yung feeling ko.
May galit na gusto mo, ganun. So, meaning kinagat mo, ganun. Opo. So, nagkita kayo. May bala ka pa ba na punta-puntahan? Hindi ko alam kung ang saan yung bahay nila. Pero pag one time siguro, pag may kailangan yung mga bata na gusto niya makipagkita, pwede naman. So, pag nakipagkita siya para sa mga bata, anong isusuot mo? Ay, syempre, yung pangmalakasang damit. Dress, ganon. Hindi ako pala dress eh. Ma-skirt ako. Skirt tapos fitted na damit. Skirt na, bodycon, ganon. Mm. May favorite ba siya na bodycon na dress mo? Ay, may favorite ba siya na bodycon na damit mo? Ang favorite niya yung nakikita, yung fitted sa akin. Yung basta yung bakat na bakat ang katawan. O, anong color yun? Nude. Nude. So, palagay mo Yes. kapag sinuot mo yun, tas pumunta siya sa bahay, maglalak kayo, tapos maglalaro lang yung mga bata. Ganun. Depende sa sitwasyon. Ano bang iniintay mo para itigil mo kung ano man tong kagustuhan mo na maging kabit nitong ex-partner mo? I mean, may inaantay ka ba na mangyari para masabi mo sa sarili mo na, ay, hindi ko na to hahabulin pa? Siguro pag tumigil na siya, pag nakipag-ayos siya ng usap, Kasi sa ngayon, sumusunggab ba siya sa mga message mo? ganun siya. Kumbaga, Kumbaga parang minsan binibigyan ka pa ng pahiwatig na parang may pag-asa pa, ganun. mhm. Yung parang bang siguro sabi niya siguro, magbago ka muna. Kasi ayaw niya na yung ugali ko eh. Yung ugali mo na, Minsan kasi may ko eh, kumbaga nagger. mhm. Kasi nga, dumaan ako sa postpartum stage na syempre may stress ka, ganun, hindi niya naiintindihan kasi kumbaga wala siyang emotional intelligence. Kumbaga wala siyang pakialam kung ano nararamdaman mo. Hindi siya nag-a-adjust doon sa nararamdaman mo. Hindi. Mhm. Never kanyang tinanong tungkol sa kumusta ka. Hindi po. Nung nanganak ka ba, ano yan, normal birth, delivery, or cesarean? Sa first at second ko, normal. Sa third ko, naging CS. Ah. Kaya lahat naranasan ko. Ang hirap nga ng mga recovery mo. Opo, kasi nag 50-50 ako nung time na nun. Kasi risky po yung pregnancy ko. Doon sa panghuli. Opo. Dumating sa time na hindi ako pwedeng tumayo, hindi ako pwedeng masyadong maglakad-lakad nung time na yun. Basta po high risk siya, kumbaga pwede ako makunan. Pwede rin ako ma-preeclampsia. Tas anong contribution nung partner mo nung time na yun? Pag okay naman siya, pag buntis ako. Pero Okay pag naman nanganganak siya, ka? maalaga. Pag nanganganak ako, nandun na siya sa may stage na nasa postpartum stage ka na, hindi niya na naiintindihan. 3 beses na kayong nagkaanak, tas di niya pa rin naintindihan. Na-explain mo ba sa kanya na maigi kung ano yung pinagdaraanan mo bilang babae? May time na na-open ko sa kanya na ang hirap pala ng ganito. Kala ko dati biro-biro lang. Kumbaga hindi siya seryoso na minsan may time na malulungkot ka, minsan may time na hindi mo mapipigilan yung galit mo, sa stress mo. Kumbaga parang hindi mo maintindihan yung mood mo. Na kahit gusto mo maging masaya, hindi. May time na darating na ganun. Oo naman, kasi pagod ka. Ikaw ang puyat. Opo. Ikaw nagpapalit ng mga diaper. Bukod pa dun, kailangan mo pa siya asikasuhin. Asikasuhin mo yung iba mong anak. At tapos yung sarili mo, nakakalimutan mo na maligo, mag-toothbrush, lahat na, diba? Tapos Ay, opo. i-expectin niya na ikaw lahat gagawa.
Totoo po yun. Halos po minsan tumingin ako sa salamin ikaw pa ba 'to? Ako pa ba 'to? Kumbaga parang hindi na ako 'to yung dating nagustuhan niya, Mm. gano'n. Gano'n yung feeling ko na dati nung dalaga ako ang ayos-ayos ko, hindi ako nakakaalis ng walang ayos sa mukha, hindi maayos yung buhok, hindi ngayon parang kung ano na lang yung maipit o kung ano na lang yung masuot ko, yun na lang. Ta's minsan hindi ka pa makaligo kasi yung anak mo aasikasuhin mo maghapon. Totoo, yung tipong dapat maliligo ka na ta's biglang umiyak, eh, wala namang ibang a-attend dun kundi ikaw lang. 'Di naman what do you expect, 'di ba? Ang mga lalaki naman hindi naman sila yung agad-agad talagang pupuntahan yung mismong bata, lalong-lalo na kung ganyan yung ipinapakita sa iyo at hindi ka nauunawaan sa paraang dapat kang maunawaan. Nakakalungkot 'yan, Malia, na gano'n nga. At ang medyo nahihiwagaan pa rin ako ay dun sa parte na gusto mo pa rin siya kahit na yun yung pinaramdam niya sa'yo sa mga panahon na mas kailangan mo siya. Opo, Meron kaya ka nga bang background ng, ayaw mo ba na I mean, ito hindi naman sa ano 'no, pero parang gusto ko naming mas maintindihan ka tungkol sa pinanggagalingan mo, eh. Meron ka bang parte o may parte ba yung pagkatao mo na ayaw mo na mawala 'tong lalaking 'to sa buhay mo kasi pinaglaban mo na siya dun sa lahat ng pamilya ninyo, yung gano'n ba? opo, opo. Ayaw mo ng disappointment mula sa kanila kasi sasabihan ka ng, "Eh, sabi ko naman sa'yo, 'di ba?" May gano'n bang factor? Opo, halos po pinaglaban ko siya sa lahat. Kumbaga, nilaban namin yung relasyon namin, eh. Kaya yung tipong hirap akong bumitaw. Nilaban ko tapos may anak pa po kami. Oo, siguro yung iba ija-judge na maging makipag-co-parenting na lang. Pero iba pa rin kasi may mabibigay kang buong pamilya sa anak mo. Pero hindi mo ba rin naiisip na, oo, buo nga kayo, pero ang tanong masaya ba kayo? Nakikita ba ng mga bata na maayos ang relasyon ng mga magulang niya? Kasi kung pipilitin din ng isang magulang na maging kumpleto nga sila pero hindi naman sila masaya sa loob ng tahanan, baka magkaroon lang din ng ibang epekto dun sa mga bata. Naisip mo ba yon? Minsan naiisip ko po, pero siguro ngayon gusto ko lang talagang i-immune yung sarili ko. I-immune saan? Siguro yung gano'ng sitwasyon hanggang sa magsawa na lang ako, hanggang bumitaw na talaga ako. Kasi nararamdaman din naman namin dito na hindi ka talaga bibitaw, eh. Hangga't kaya mo talagang dikitan, lapitan at ma-convince o makumbinsi itong ex-partner mo gagawin mo at umiiyak na yung anak mo. Eto na lang 'no, hindi ko na 'to patatagalin pa, alam kong kailangan ka na ng anak mo. May Opo, mensahe ka ba para sa ex-partner mo kung nakikinig siya ngayon? um, sana eto po, sana po ma-realize niya yung Kunwari na, kausapin mo siya. papangalanan ko ba? Hindi na. Yung tawagan niyo na lang dati. B, sana sana maintindihan mo yung sinakripisyo ko, lahat ng sakripisyo at lahat ng pinagdadaanan ko. Sana ma-realize mo yun. Kasi ako na-realize ko rin lahat naman ng, pinagdaanan mo, sakripisyo mo rin sa'min ng mga anak mo. Sana maging okey pa kung ibibigay ni Lord. Pero kung hindi, tatanggapin na lang. Kasi, siyempre po mahal ko pa. Ilang months pa lang naman po kaming hiwalay at masakit din sa'kin kaagad na naghiwalay kami. Kumbaga biglaan po ta's nagkaroon kaagad siya, kumbaga gano'n. Eh, ang babae mahirap po kaagad kumbaga mahirap lalo na 3 po yung anak ko, mahirap na hindi madali na may tatanggap kaagad sa inyo. Kaya Kaya ang
Kaya po, sa akin kasi sobrang sakit pa po. Kasi ang hirap sa side ko na babae ako, may 3 akong anak na ang hirap maghanap or 'pag may dumating na isang taong tatanggap sa'min. Malia, gusto ko lang Well, i-remind ka that you are worthy of love. Nakamahal-mahal ka. Na kahit salamat po. ilan pa yung maging anak mo, you are worthy of love. And you have so much love to give that you have to give it to the right person who would appreciate that kind of love. Salamat po. But naiiyak tuloy ako. Nakakaiyak. Okay lang. Sabi mo nga kanina, maaga pa naman. Tsaka, recent lang naman nangyari ang lahat. Nakakainis lang talaga na isipin na siya, ang bilis niya nakahanap ng iba samantalang ikaw, nagluluksa ka pa rin doon sa namatay ninyong relasyon. At hindi pa nga actually namamatay para sa iyo yung relasyon na natapos ninyong dalawa. At para sa iyo hindi pa yun natatapos. Sinusubukan mo pa rin sindihan yung kandila kahit pinatay na niya. And we understand where you're coming from. Pero sana lang, pakaisipin mong maigi na ikaw ay kamahal-mahal. You deserve all the love in this world. Na hindi porke may mga anak ka na, ibig sabihin na babawasan na yung halaga na meron ka. At hindi ibig sabihin o porke may anak ka na, baggages yun. O kabawasan ng pagkababae mo yun. Hindi. Kung tutuusin, mas masarap nga magmahal ng tulad ninyo eh. Bakit? Kasi well-experienced na kayo. At bukod dun, grabe kayong magmahal. Ito share ko lang sa'yo, Malia, bago tayo matapos ngayong gabing ito. Yung narinig ko dun sa pare, nang minsan mag-holy meal siya. Ilang beses ko na ito nabanggit sa secret file, sa top secret. Pero uulit-ulitin ko yun. Ang tao daw parang pera yan. Hindi mababawasan yung halaga. At nagbabago yung halaga. Kahit na pagpasapasahan pa ng iba. Parang pera na tipong malaglag, mahulog sa putikan, makrampol, itapon sa basurahan, o ilagay sa isang opisina, ma-airconan. It stays the same. Yung 1,000 bill na yan, lagay mo sa aircon, lagay mo sa basurahan. Pag pinulot mo, nagbago ba yung halaga niya? Hindi. Dumami lang yung experiences niya. Same as people. Dumami lang yung experience natin pero we are still worth it. Hindi nagbabago yung halaga natin. Nagkakaroon lang tayo ng maraming experiences. At yung halaga na meron ka, ikaw ang magdidikta nun. Sa kung paano mo makikita yung sarili mo sa ngayon. At mas magandang makita ng mga anak ninyo na yung nanay nila, mahal niya yung sarili niya. Na hindi siya pumayag na gawing basura lang nung sarili nilang ama. Masarap makita
na yung nanay natin o nanay ko alam yung sarili niyang halaga. Kasi marami siyang pagmamahal na kayang ipadama. At yun ka, Malia. Mapagsakripisyo kang ina. To the point na nawala na yung sarili mo para lang magmahal ng iba. Ng sobra-sobra. May halaga ka, Malia. At mahalaga ka. Shot na, Malia. Malia, nandiyan ka pa ba o nilamon ka na ng electric pan niyo? Malia? Malia? Ay, hello po. Nakaano po pala napindot ko yung mute. Salita ako ng salita. Ay, salita ka ba ng salita? Ulitin mo na lang yung Opo. sinabi mo, mga 5 minutes na yun, ha? Charot. Salamat po, DJ. Salamat din sa pagbabahagi mo ng top secret mo sa programang ito. Kung hindi ka pa makabitaw ngayon, naiintindihan ka namin. Pero sana ma-realize mo kung gaano ka kahalaga. Okay? Bali po, mas natauhan nga po ako ngayon eh. Talaga Parang ba? mas opo, mas na-open mind ako kasi ngayon po sa ako lang po yung nagdadala lahat. Wala po akong pinagsasabihan. Miski ano pong pinagdadaanan ko, ako lang po yung nagdadala. Kaya siguro pag may nakakausap ako ay may naririnig akong payo para sa akin, para sa makakabuti sa akin. Mas inaano ko siya, tinitreasure, kumbaga sinasa puso ko po. Mhm. Kasi po, lumaki kasi akong parang, kumbaga nonchalant, parang introvert, ganun, Mhm. na may pagka-extrovert minsan. Kumbaga, introvert sa problema, extrovert sa, kumbaga, para mapasaya mo yung mga ibang tao. Mhm. Extrovert sa ligaya. Hmm. Mhm. And maraming tulad mo, Malia, na sinasarili ang mga problema, pero kapag tawanan, kulitan, ang gustong ipakita, yan, lumalabas yung pagiging extrovert. Opo. Mm. And naintindihan ko kung ito yung paraan mo para din bawas ka ng bigat ng nararamdaman mo. Kasi mahirap nga naman din ibahagi ito dun sa mga taong parang nandyan lang sa paligid mo na hindi mo sigurado kung may sasabihin bang maganda o may sasabihin bang panghuhusga o anong hindi natin masabi din eh. Pero salamat sa pagbabahagi mo, Malia. Opo. Mhm. Kaya nga po eh. Ito lang po yung parang babaunin ko ngayon. Kailangan ko mahalin yung sarili ko para sa mga anak ko. Yes. Kasi makikita yan ng mga anak mo, promise. Pag lumaki sila, tapos makita nila na parang, mama ko sobrang empowered woman ito. Hindi siya pumayag na ganun-ganunin lang siya ng daddy ko. Pero, okay pa din naman yung daddy ko kasi binibigyan niya kami ng pera. Pero, yung pagmamahal, atensyon, pag-aalaga, sa mami ko lahat yung nakuha. Nakaka-proud ang mami ko. And naniniwala ako isang araw sasabihin yan sa'yo ng mga anak mo. Kasi makikita nila from the very start yung sakripisyong lahat na ibinigay mo. And ako as a 6 months postpartum, first time mom, damang kita when you said all the hardships na pinagdaanan mo. Medyo mahirap din kasi talaga na iparealize sa isang lalaki kung gaano kahirap yung pinagdaraanan natin eh. Pero minsan nasa tama rin talagang pag-uusap and minsan nakadepende talaga yan sa tamang partner eh. So, hindi ko alam kung saan doon talaga hindi tumugma pero basta ang mahalaga may halaga ka. Malaman mo at ma-realize mo na kamahal-mahal ka. Opo. Ayun. Thank you, Malia. Ingat ka palagi.
Apo, thank you po, DJ. Thank you po. Bye. Yan po ang ating top secret sharer na umabot ng 12:40 ng umaga na si Malia. Kasi kanina, in-explore namin talaga, anong nangyari? Bakit hindi kami makapagpasok ng call? So, naririnig ko yung caller, pero ako, hindi niya ako naririnig. So, may mga napindot lang pala dito na hindi dapat mapindot. Kaya ganon. Thank you sa ating anong itatawag ko sa'yo? Superman? Ganon? Chuperman? Chupaman? Charot! Darot yung tech natin. Anyway, ayun. And talaga sigurong pinag-adya ng Panginoon na makatawag siya ngayong gabing ito. Kasi kailangan niya ng makakausap. No? And sa mga kabisyo natin out there na postpartum, yan. Isang maigpit na yakap sa inyo. Mahirap talaga. Kala ko nga, pag normal birth delivery ka, makakalakad ka lang agad. Yung normal na lakad. Di pala. Pag normal birth delivery pala, may pagkakataon pa rin palang mawawakwak. Yung dapat mawakwak. Depende sa laki ng ulo at depende sa sikip ng sipit-sipitan mo. Ganun pala yon. Di ko napaghandaan talaga yun. Alam nyo ba na inipisyotomy rin na, inipisyotomy ako. So ano ibig sabihin nun? Yung kinot, yung down there, para lumabas talaga yung ulo ng bata. Kasi kung hindi, masisikipan. Pero pwede ka pa din mag-normal birth delivery, hindi kailangan isasara yan. So, ginanon. Kaya yung recovery nun, yung pag umuupo dito sa booth, parang, medyo dama ko. Pero buti na lang may 3 months, 'di ba, na maternity leave. Kaya kailangan pala talaga 'yon ng isang babae, yung mag-recover siya. And hindi porke din naka-maternity leave after nun, recovered na, hindi. Matagal ang recovery ng katawan ng isang babae kapag siya po ay nagbuntis. So, pang-unawa ang kinakailangan mula sa mga partners. Ako, true to life to ha. Siguro mga ilang beses na pag-uusap namin ng asawa ko yung ginawa ko para mas maintindihan niya ako. And up until now, feeling ko naman hindi niya pa ako talaga fully nauunawaan sa lahat ng mga pinagdaanan ko eh. It's just that mas natuto na siyang makinig sa akin ngayon. At hindi kasi agad magigets ng isang lalaki yun eh. Na kailangan mo ng ganito, kailangan mo ng ganyan. Kailangan mo rin din ipaunawa sa kanya, kung ano yung nangyayari sa'yo, kung ano yung mga bagay na hindi mo maintindihan, na kailangan mo ng suporta niya. Kung may ginawa siya pagkatapos mong maging vulnerable sa kanya, goods yun. Pero kung wala siyang ginawa at patuloy kanyang hinayaan na maghirap mag-isa, napakawalang kwentang partner naman nun. Hindi porke nagkaaroon kayo ng anak, sa sarap lang kayo magkasama. Hindi ganun yun. Sa hirap. Sa pag-aalaga ng bata. Di ba, hindi porke babae siya lang yung dapat magpalit ng diaper. Dapat yung lalaki din. Hindi porke lalaki, hindi na siya magpupuyat. Dapat siya din kasama magbantay ng anak. Kung yung nanay yung nagpapagatas, yung tatay, siya din yung gagatas. Charot! Darat! De, siya din yung pwedeng magpagatas dun sa bata kung may bottle feeding naman. Oh, it's a shared responsibility. Hindi po pwedeng may roles tayo na gender related. Hindi porke babae, ikaw lang yung ganyan. Hindi. Saluhan nyo po sa hirap at ginhawa kasi lahat ng mabigat gumagaan pag may kasama. Kapag naipapasa sa iba, if you share the load. So, ayun. Sana mapunta kayo sa mga tamang tao kapag nagbuntis kayo at pumili kayo talaga ng mga bebemvangin. Ganon. Hello pala kay Labuching! Oh, sabi dito, ikaw kasi nagsabi na kahit kabit... Ay, iba pala yung sinasabi dito ni
Labuching, wala na siyang respeto. Don't settle for less. Ang taray, nakikinig si Labuching. Te, kala ko di ka nakamonitor sa stasyon nyo, ah. Oo, si Labuching na yung nanonood, nakikinig yata ngayon. No? Saan ka galing, Telabuch? Oh, ito si Labuching, may bago na tong programa eh. Pero hindi na sa Love Radio. Sa ibang stasyon. Minomonitor mo kami dito, ah. Anyway. Love you, te. Sige na. Gugora na nga ako kasi inagaantay na sa akin yung anak ko. I gotta say, GTG is in got to go. Bukas ulit o mamaya ulit magsasama tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Nakasama ninyo ang Basa Princess DJ Rakitera at kay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Metro's #1 Love Radio. Basic!